Mga bata, itong inyong Kuya Jun. Dadalhin ko kayo sa ibang mundo ng aking kwento. Nakakita na ba kayo ng buwaya? Ito ay napakalaki at napakabangis na hayop. Ating alamin ang pinagmulan nito na aking isinulat para sa Lampara Books na iginuhit naman ni Rowan Agaraw. Tara, magkwentuhan na tayo. Noong unang panahon, ay may isang babaeng nabubuhay na wala nang ginawa kundi ang kumain ng kumain at likumin ang kayamanan ng mga tao. Inuubos niya ang mga ani sa lapi at ginto ng mga tao sa bawat nayong kanyang pinupuntahan. Nagagawa niya iyon sa pamamagitan ng pagbabalat kayo bilang isang pulubi. Pagkatapos niyon ay tuwang-tuwang iiwan niya ang lugar. At bago pa may makatuklas sa ginawa niya, ay huli na ang lahat, naghihirap at nagkakasakit na ang mga tao. Isang nayon na lamang ang hindi pa niya napupuntahan. Matatagpuan iyon sa kabilang bundok. Tahimik na nagtungo siya roon, dala ang sako-sakong kayamanang nalikom niya sa mga nayong napuntahanan niya. Sa gubat na malapit sa isang lawa, ay nagtayo siya ng kubo. Doon niya iniba ang kanyang anyo. Pinalitan niya ang kanyang damit, nagsuot ng piluka at dinungisan niya ang katawan para magmukha siyang pulubi. Nag-iba rin siya ng pangalan, Aling Aya ang pakilala niya sa mga taga roon. Tuwing umaga ay naglalagi siya sa harap ng simbahan upang mamalimos. Umiiyak siya upang maawa sa kanya ang mga tao. "Maawa na po kayo, 3 araw na po akong hindi kumakain." Dala ng awa, lahat ng napapadaan sa simbahan ay nagbibigay ng limos kay Aya. Pagsikat ng araw, muling lalabas at mamamalimos si Aya. Nagtutungo siya sa mga kabahayan upang humingi ng pagkain, pera at kung ano-ano pa. Sa husay niya sa paghikayat at sa pag-iyak, napapaniwala niya ang lahat na siya ay isang pulubi. Sari-saring kwento ang inahabi niya para makuha ang mga kayamanan ng mga taga-nayon. "Maawa ka na, isa sa aking mga anak ang malubha ang sakit. Kailangan ko ng gamot," sabi niya sa isa. "Hindi pa ako kumakain, Ineng. Baka pwedeng bigyan mo ako ng kinakain mo kahit kaunti lang." Pagmamakaawa naman niya sa isa. "Hinipa ng nakaraang bagyo ang aking nag-iisang kubo. Palaboy-laboy ako at wala na ako matirhan," kwento niya sa isa pa. Tumutulo ang kanyang huwad na luha. Pati si Manong Kuwago na kanyang nadaanan isang gabi sa itaas ng puno sa plaza ay kanyang hininga ng limos. Muli, bumuhos ang luha niya sa harap ng ibon para maawa ito sa kanya. "Manong Kuwago, maawa ka na sa isang kagaya kong nauubusan na ng lakas." Kahit gutom si Manong Kuwago, ay nagawa nitong ibigay ang isdang tanga nito. "Maghahanap na lang ako ng mahapunan. May pakpak ako at kaya kong maghanap pa ng makakain." Pagkabigay nito ng kakainin na lamang na isda, ay lumipad na ito. Napangisi si Aya. "Nakaloko na naman ako," sabi niya sa isip. Nang gabi ring iyon, habang kumakain ng bayabas si Manong Kuwago sa itaas ng isang puno sa gubat, ay namataan niya si Aya na naglalakad. Napatigil siya sa pagkain nang makita niyang naglalakad na ng tuwid ang babaeng pulubi. Isa-isang tinatanggal nito ang gulagulanit na damit, ang dumi sa mukha at ang piluka. Sinundan niya si Aya patungo sa kubo nito. Doon niya natuklasan ang lihim nito. Nakita niya ang tunay na anyo nito, pati na ang kaban-kabang pera at kayamanang nalikom nito. Nakangisi ito habang kinakausap nito ang sarili. "Mapapasa akin ang lahat ng kayamanan nila. Mga hangal sila, napakahusay ko talaga. Pag naubos ko na lahat ang kanilang kayamanan, lalayas ako sa lugar na ito at magbubuhay rin na." Kinaumagahan, mabilis na ibinalita ni Manong Kuwago ang kanyang nakita sa mga taga-nayon. "Maniwala kayo sa akin. Huwag ninyong hintayin maubos ang kayamanan ng bayang ito dahil sa masamang ugali ni Aya." Pero Iniwan lang siya ng mga tao. Ni isa ay walang naniwala sa kanya. Hanggang sa magsimulang maubos sa mga pera, ginto at pagkain ng mga taga-nayon. Ang ilan sa mga bata ay nagkasakit dahil sa kakulangan sa pagkain at pera. Awang-awa si Manong Kuwago sa kanyang nakikita. Isang araw, habang patuloy sa pamamalimos si Aya sa plaza, dumating si Manong Kuwago. Patutunayan ko sa inyong isang huwad si Aya na hindi siya pulubi at nagbabalat kayo lamang. Lumipad siya at tinanggal ang piluka ni Aya. Pinagtatanggal niya ang gula-gulanit na damit nito. Tumambad ang mga lahas na nakasabit sa katawan nito. Pinagpapagpag niya ng kanyang pakpak ang mga dumi sa mukha nito hanggang sa lumitaw ang tunay na anyo nito. Walang nagawa si Aya. Nagulat ang lahat. "Sino ka? Sino ka?" sigaw ng isang taga-nayon. Uubusin niya ang kayamanan natin, pagkatapos ay aalis siya. Ganyan din ang ginawa niya sa mga karatig na yon. Nagawang tumakbo ni Aya bago pa siya malapitan ng mga tao, hanggang marating niya ang kanyang kubo. Dagling kinuha niya ang sako-sakong kayamanan at mabilis na nilisan ng kubo. Bago siya nakarating sa lawa, naabutan siya ng mga taga-nayon. "Aya, ibalik mo sa amin ang lahat ng kinuha mo sa amin. Kung hindi, hindi ka makakaalis ng buhay sa nayong ito!" Nilusong ni Aya ang lawa. Nang makarating siya sa gitna at nakita niyang napapaligiran siya ng mga tao, isinubo niya isa-isa ang laman ng mga sako, ang mga pagkain, pera, ginto at kung ano-ano pa. Hanggang sa lumaki ng lumaki ang bibig niya at nabundat siya. Ngunit wala siyang pakialam dahil sadyang sakit siya. Unti-unti ay lumubog ang kanyang katawan. Walang nagawa ang mga tao kundi ang mamangha sa ginawa niya. Dahil sa bigat niya, nilamon siya ng lawa. Bumula ang tubig hanggang sa magtinig iyon. Nagulat ang mga tao nang ilang sandali lamang ay isang buntot na malaki na may napakakapal na balat ang lumitaw sa lawa at bigla rin lumubog. Nagtakbuhan ang mga tao sa takot. Mula noon, muling nanumbalik ang katahimikan sa nayon. Pero hindi na dumayo ang mga tao sa lawang iyon. May nagsasabing may isang hayop na nagpapakita sa lawa. Dambuhala, malaki ang bibig at may matutulis at matatalim ng ngipin. Magaspang ang balat niyon. May mahabang buntot at mistulang sa halimaw ang anyo. Minsan daw ay gumagapang iyon sa pangpang. Kaya takot ang mga taong magawi sa lawang iyon na tinawag ng mga taganayong lawa ni Aya. Lumipas ang maraming taon, nagpasalin-salin sa mga bibig ng mga tao ang kwento ni Aya, si Aya sa lawa. Kinalaunan, umikli na lamang iyon at naging buwaya. Kaya sa susunod na makakita kayo ng buwaya, huwag kayong maniwala sa kanyang mga luha. Sadya lamang lumuluha iyon pero walang lungkot na nararamdaman. Higit sa lahat, huwag lalapitan iyon dahil ang buwaya ay isang mabangis na hayop. At diyan nagtatapos ang aking kwento. Sana'y nagustuhan ninyo. Huwag ninyong gagayahin si Aya na napakatuso na naging buwaya. Hanggang sa muli, itong inyong Kuya Jun, lagi magbasa upang tumalino.